Ah, whew. Narating tayo sa workstation for the day. Sa may Benguet. 40 meters na tower. Ay, 40 meters na tower. Ayan. Ito yung inakyat ko para maniwala kayong 40. Yan. 40 meters yan. Ang alarm is intermittent CPRI cable na nagkokos ng outage sa isang sektor ng antena. Ito yung sektor ng antena. Yan. Ayan yung antena. Ganda na ulap oh, sa itogon. Ayan. Yan yung antena. Yun yung RFU. Ayan. Kailangan kong pumunta sa likod nitong RFU kasi andun yung power tapos yung kable. So kailangan natin i-troubleshoot yun. I-trace natin. Ayan. Ayan yung antena. Ang sinaservan niyang community is yon, community o bayan ng Itogon. There. Yan. Pag napasyal kayo dito sa Benguet, Itogon, famous sila sa hot springs. Hindi ko pa na-try kasi bihira naman ako lumabas. Yan. Yan yung bayan ng Itogon. Yan. May alarm itong antena na to, kaya hindi ibig sabihin walang signal yung community doon. So kailangan trabahuhin. Yan. Yan yung pwestuhan. Kailangan kong lumabas mula dito. Tapos tatawid ako dito. Yan. Tapos doon ako sa likod dito. Kasi andun yung kailangan i-troubleshoot. Yan. Maya na uli pagkapunta ko doon. Yo! Ayun, nakapwesto na ako sa trabaho ngayong araw. Ang alarm pala ay intermittent na CPRI cable. Yung CPRI cable, kung maalala nyo, itong mga ganitong itim na kable. Yan. Ito yung antena. Tapos yung antena, nakakonekta yung jumper cable papunta dito sa RF unit. Ito. Tapos yung RF unit na gamit yung CPRI papunta dun sa BTS, dun sa may cabinet. Tapos yun nga, nag-intermittent siyang alarm. So initial troubleshooting is magpapalit ng SFP. Ganito yung tsura nya. Ito, yan yung SFP. May SFP yan dito sa RF hardware. Tapos may SFP siya dun sa may BBU, dun sa may cabinet. Nagpalit na kami dun sa baba sa cabinet, hindi nag-clear. So kailangan i-check din dito nga sa taas. Yan, kung makikita nyo, nasa taas ako. Yan. Ito yung sa antena, tapos ito yung hardware. So far nagpalit ako ng SFP, nag-clear naman yung alarm, nag-green, kaya ibig sabihin okay na yung sector. Makakaserve na itong antena na to sa mga tao dito sa community na to, dito sa may Itogon. Tapos halimbawa hindi nag-clear yung alarm kahit nagpalit na kayo ng SFP, ang susunod na maki-check nyo na doon is yung kable, yung CPRI mismo. Either nakagat ng daga o nahampas-hampas sa tower kasi sa lakas ng hangin. Yun yung mga possible cause. CPRI alarms. CPRI kasi parang fiber lang din yung CPRI. Light source lang din yon. Light source, light receive. Yon.
Yan. Nag-clear na siya. So, ganun lang kabilis yung trabaho ngayon. Buti na lang. Kasi mag-isa ko. Kung maglalatag ng CPRI, kita nyo naman. Medyo mataas. Mga nasa 45, 40. Nasa 40 meters tong tower na to. So, thank you. And, sana nadagdagan ko ng konti yung ECE knowledge dito sa operation sa telecom. Like, share, subscribe, tapos manood na rin kayo. Katori PH out. It's a wrap na tayo dito. Tignan nyo na lang yung tanawin sa Itogon.